Hello guys, welcome to my channel. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa urea. Kung paano ito i-apply sa ating mga tanim, kung paano ito gamitin. Ito yun siya guys, ganito yung itsura niya. Kita nyo guys, parang maliliit na bilog-bilog lang siya. Ito. Ganyan yung itsura niya. So, pag-apply nito guys, kukuha lang tayo ng isang galong tubig. Ito yung isang galong tubig. So, iyan natin. Lipat natin dito sa lalagyan. Yan siya guys, nalipat na natin yung tubig para mas madali nating mahalo. Lagay natin dyan. Tapos eto, gagamit tayo dito ng 2 kutsara sa isang galong tubig. 2 kutsara yung ihahalo natin. So isa, tapos 2, ayun, 2 na yun. So, ang gagawin natin, haluin natin maayos guys. Haluin lang ganyan, halo hanggang sa matunaw na yung urea natin. Yun, ganon. Halo lang ng halo guys. So, ano na yung urea, wala na. Natunaw na lahat. Yan, natunaw na lahat. So, pwede na natin siyang gamitin. Idilig natin dyan sa ating mga halaman. Ganyan guys. Diba, madali lang. Tapos, dilig lang natin sa ating mga halaman. Papakita ko sa inyo paano magdilig. So, ganun lang yun guys. 2 kutsara sa isang galong tubig. Diba, simple lang. So, ano lang, gayahin nyo lang yun. Tapos, yung pagdidilig nyo, 1 beses lang sa isang linggo. Ganun lang yun guys. Huwag araw-arawin. 1 beses lang talaga sa isang linggo. So, kahit anong klaseng halaman pwede yun. Basta wag lang araw-araw kasi mamamatay din yung halaman mo pag inaraw-araw mo. So, paano guys? Subscribe kayo. Share nyo rin. Subscribe kayo sa channel ko para malalaman nyo yung mga bagong i-upload ko na mga tips para sa pananim nyo. So, paano guys? Subscribe, like, tsaka share na rin. Salamat sa panonood.